Wala ko ba't na dito kami sa may gitna ng desierto, sa gitna ng kalsada. Baka nagkataka kayo, wala na naman tayo, di na naman tayo nakabike. So guys, lately lang dito mga nakaraang araw, marami kami nababalitaan dito sa Facebook na nagkakaroon daw ng hulihan ng mga bike dito. For unknown reason, hindi namin alam kung ano yung dahilan. Sinasabi nila yung iba, pag hindi kompleto yung gear mo, pag daw hindi kompleto yung gear mo, pag wala kang helmet, tapos walang vest, walang vest, hulihin ka daw. Meron naman kami nakita nung isang beses, kahit daw full gear ka, kahit may helmet ka, may vest ka, hulihin ka pa din. So may mga nagsasabi na kailangan daw yung vest na suot namin is dapat yung visible. Yung visible, yung buo na talaga siya, parang t-shirt style na. So di namin alam kung ano talaga yung tama, kung ano talaga yung fake news doon. Para sa kabutihan ng team, tsaka sa ikabubuti na rin ng mga bike natin. Papalamig muna kami. Hindi muna kami nagbabike. Today pupunta tayo sa Giant showroom tsaka sa Trek showroom. So maniningin tayo ng mga bike doon, yung mga branded na bike o yung mga mamahaling bike tsaka mga bike parts. May kasama tayong isa. Ay, magpakita sa camera. Si mystery guy natin. Ayaw niya sumama sa intro kasi mystery guy nga siya eh. So nagkachay lang kami saglit dito, halip yung trip namin, no? Alauna ng tanghali, nagkachay kami doon, nagtiti kami. Kaya pawis na kami. So yun guys, kita-kita na tayo pagdating namin doon. So yung mga kap, dito na tayo sa Sobrang. Naghahantay na lang kami ng bus papunta dun sa Oasis Center. Medyo malayo pa siya eh. Sobrang init. Init talaga. Mystery guy natin nandyan pa din, oh. Brad! So yun, yung nasakyan natin na bus. So lakad tayo hanggang dun sa dulo para makasakay tayo dito. Dumating na. Few moments later. Hello. Hello! How are you? It's Cameroonian! How are you? What's your name? Leo from Cameroon! Init! Sobrang init mga kap. Sobrang init dito sa Dubai. So kailangan natin lakarin to. Kailangan natin baybayin yan, dire-diretso na yan. Guys, ang ganda oh. Lamborghini na gray, Lamborghini na dilaw, Ferrari na white, Ferrari na red, Mercedes. Wow! Tapos may Porsche din sa loob. Tapos meron din dito sa guys, oh. Tabi-tabi lang siya. So after ng auto deals, meron ulit sa katabi niya yung mga luxury car din. Itong party ng Dubai na to, dito usually yung mga showroom ng mga branded na sasakyan, mga branded na bike, lahat dito. So kung gusto niyo pumunta ng Dubai, tapos gusto niyo malaman kung saan yung showroom ng mga Lamborghini, mga Ferrari, mga supercars, dito yan guys sa may Sobrang. So dito na tayo sa showroom ng Giant. So andyan na yung mga bike na mga ganda sa loob guys, yung mga road bike, mga mountain bike. So tignan natin, sana pwedeng mag video. Okay, pasok po kayo. Pasok po.
Nagpaalam tayo kung pwede mag-video. Pwede naman daw, sabi ni Sir. Sa lahat ng mga kapadyak natin sa Dubai, dapat puntahan nyo rin tong showroom na to. Kasi sobrang daming mga malulupit na bike dito. Lalo tong itim na to. Tong itim na to pinaka-pogi sa lahat. Pero mas gusto ko to eh. So kaya yung mga ganitong kulay na road bike. Ang sika ba yan? So pag walang customer, bike muna. bike muna si kabayan natin doon. So ito mga kapadyak, meron silang tinitindang frame lang dito. Diamond na frame. So hindi natin siya pwedeng hawakan kasi see, look but please don't touch. Hindi natin siya pwedeng hawakan. So tignan lang natin. Kumbaga parang sa pagkain, pag hinawakan mo siya mapapanis. Kaya wag nating hawakan, pero sobrang ganda niya talaga. Tinan ba tayo makakabili ng mga ganito, mga cup? So sa mga nanonood dyan na hindi pa nakasubscribe, so please guys, make sure na mag-subscribe kayo para someday pagkaya na natin bumili ng mga gantong bibigat na bike, mga gantong kamamahal na bike, eh manonotify kayo. So itong giant na to guys, sinan nyo. Tingnan nyo itong bike na to. Itong giant na to, impression niya. Almost 18,000 na siya. Ayun, makita sa camera. 18,000 na siya, yung bike pa lang na yan. So para sa bike na to, 23,500. Tapos itong nasa taas, so 13,500. 13,500 dirhams para sa bike na to. Ganda na din. Sobrang pogi niya na din. Hindi, sobrang ganda kasi pang babae. Mga captain, na itong bisikleta na to. Napakamura lang naman yan. Pero hindi pwede sa 30,000 dirhams para sa bike na to. Quintana Road yung brand niya. So pang babae siya. So lahat dun nasa side na to puro mga pang babae. While yung mga pang lalaki nandun lahat sa kabilang side. So thank you guys. Bisikleta for 30,000 dirham. Ibahay na tayo. So imagine guys. Imagine. Ito kaya medyo mura tong bike na to. Nasa 6.3 lang kasi wala siya, fixed gear lang siya. Wala siyang speed, wala siyang adjustan. So kaya medyo mura siya kasi nga fixed gear lang siya. So nasa 6.3 yung ganito. Tapos ito naman pang babae din na medyo parang classy style na na bisikleta na pang babae. Itong kulay pula magkano? 12,900. So nasa 13,000 din para sa pula na to. Ganda. Okay na ba sa'yo ito? Magkano kaya? 1.9 na lang, Brad. Ay, 1.9 na lang. Ano yung nasa dali mo kaya? Dumi. Tingin nga, palis nga kuya. 1.9 daw mga kap. Ito 20 mil pala to. 20 mil, so nasa 300,000 din. Wala na hanapin, Brad. Jura Ace. Set na yan. Jura Ace ka na dito. May high Ace ka pa dito. So wala ka na talagang kailangan palitan dyan kuya. Yan na talaga lahat. Ang papalitan mo na talaga dito, asawa mo na lang. Papayag sa'yo, bibili mo yung yun ang hahanapin mo. Pag nabili mo na to, magpalit ka ng asawa. Magpalit ka ng asawa. Isipin nyo nga naman mga kap. Pag bibili ka naman itong bike, dapat single ka. Oo. Tandaan yan. Kasi pag bumalik ka nito ng ganitong klaseng bike, pag uwi mo wala ka ng asawa kuya, no? Hiwalay na kayo, Brad. Hiwalay na. Tingnan nyo naman mga kap, kung gaano ka pogi ito. Sobrang pogi niya, pero yung presyo niya medyo pogi din. Kasi nasa 20 mil. So nasa 300,000 pesos din. Itong pula na ito magkano? Mura. 11,000. Oo, 11,000. So para sa red and black na to, Okay na. 10,900. Ano na, Brad? 11,000. Yan, nandiyan pa yung... Ito sabihin ko sa'yo, Brad. Tanong, ha? Marjorie o ito? Marjorie ito. Isa lang pipiliin mo, Brad. Siyempre Marjorie. Mami joke pa din. Ito mga bike na to guys, pang ano lang to mga kap. Ito pang sariling interest mo lang, sariling hilig mo lang. So kung hindi naman kaya mga kap, hindi naman natin pwedeng pilitin yung sarili natin kung hindi naman natin kayang bilhin, di ba? Yun lang yung mga tindahan nila mga bike dito. Siguro lipat naman kami sa kabilang brand. So ito yun, ito lahat yun. Yung mga bisikleta dito. Sana naglaway din kayo sa ganda ng mga bisikleta dito. Mga kailangan, mga gusto nyo makita. Yeah.
lipat naman tayo ngayon sa kabilang showroom. So magtitingin-tingin din tayo ng mga bisikleta doon. Balik tayo dito someday pag may pera na tayo. Yeah. A few inches later. So yung mga kap, in between bago pumunta ng trek, may nakita kami isang bike shop dito. Yung pangalan niya, Pedalier. May nakalagay na sale na 25 to 50%. So tara, pasukin natin yan. So yung mga kap, dito na tayo sa loob ng bike shop na pinasok natin. So far, mas okay to ng Bagya, mas mura. Kasi yung mga bike dito, umabot ng mga 1, 2, 1, 3, mga 1, 4, 1, 5. So, yung average price ng mga bike dito nasa 1.5 lang. So, sobrang mura niya kumpara dun sa Giant. Kasi yung Giant, sobrang kilalang brand na yon. So, sobrang dami niya nakasabit dito. Sobrang dami yung pagpipilian dito. Kasi naka 25% sales sila.